Maraming salamat po sa kung acquire ng Inkayeria Nimbye. At ngayon po, akin ang tinatawagan si Hermano Ricardo Banal Jr., Youth President ng Pamanadsad Kimbye. At maganda na po ang mga choir ng Bundok Nimbye. Hello. Ang pag-ibig ng Diyos na pinakadakila sa lahat, isang mawagpalang gabi po sa ating mahal na Panginoon, sa aking mga kapwa kabataan, sa mga magulang natin na naririto. At syempre sa lunduyan nagpapasalamat ang Sentro Civil Tagumpay Nimbye sa kanyang ika-48 na anniversary na hindi na po ako tatalakay sa ating paksa dahil alam ko po sa ating mga batlayan dumating at sa ating mga nagsalita kanina ay marami ng mga aral ang ating napulot. Bagkus ay kami pong mga taga Pamanadsad Kimbye, sa Lunduyang Pamanadsad Kimbye, ay nakikiisa sa ika-apat na pong walong pasasalamat ng Lunduyang Cebu Tagumpay Nimbye. At ako'y nagagalak at muli kong nakita ang dati kong kasamang presidente sa Lunduyan, sa PPC 5, si Hermano JJ Season. At muli po, magandang gabi at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat, Hermano. At ngayon, akin na pong tinatawagan ang choir ng Bundok Ningbe. At maghanda na po si Hermana Raquel Bognot, ang Youth President ng Mulaning Eden.
Maraming salamat po sa mga choir ng Bundok Nimbye. At ngayon po, akin na pong tinatawagan si Hermana Raquel Bognot, Youth President ng Mulaning Eden. At maganda na po ang choir ng Pamanad sa Kimbye. Akin, akin na pong binibigay ang kaorasan kay Hermano Carl Luzong from Lorte Celestial. Corte Celestial. Hello. Isang magandang gabi po ang pinapabot ko sa inyong kapwa ko mag-aaral. At nakikisa po ang La Corte Celestial sa ika-48 na anniversary ng Sibol Tagumpay-Ning Be. Naniniwala po ako na marami na pong naging kapaliwanagan sa ating mga mag-aaral kung ano bang totoong kaligtasan na sinabi sa atin ng mga batlaya kanina. Nais ko na lamang pong sabihin sa aking kapwa mag-aaral, lalo na sa mga kabataan, na tayo pa'y mas magsipag pang mag-aral, mas maniliksik pa tayo sa hindi lamang sa ating naririnig o sa ating mga nakikita sa ating mga katandaan. Maging bukas ang ating kaisipan sa mga pag-aaral na nakikita natin sa ating pang-araw-araw na buhay. At ang sinasabing kaligtasan na kanina pa nga, sana'y naintindihan na nating lubos ito kung ano ba talaga at kung bakit ba tayo nagsisipaggawa dito sa ating pang-araw-araw na kabuhayan habang tayo nasa mundo pa. At maraming salamat ulit, nakikisa ulit po ang La Corte Celestial sa pagpapasalamat ng Sibol Tagumpay-Ning Be. Maraming salamat po. At ngayon, atin na pong tinatawagan ang choir ng Pamanad sa Kimbye. At maghanda na po si Hermano Alpine Pineda na mula sa unang Korinto.
Maraming salamat po sa choir ng Pamanadsat Kimbie. At ngayon po, akin na pong tinatawagan si Hermano Alpine Pineda, advisor ng Unang Korinto, at maganda na po si Hermana Gashalyn Leda upang maghandog ng isang awitin mula sa Seven Angels of God. Muli po, akin pong tinatawagan si Hermano Alpine Pineda, advisor ng Unang Korinto. Akin na pong ibinibigay ang kaurasan kay Hermano Manuel Reyes, President ng Tagumpay Katutuan. Muli po, akin pong tinatawagan si Hermano Manuel Reyes, President of Tagumpay Katutuan. Akin na pong ibinibigay ang kaorasan kay Hermana Gashalyn Leda from Seven Angels of God. Magandang gabi po sa ating lahat. Happy anniversary po sa inyo. Sibul Tagumpay Bie. Last year po nandito ako. Sa mga hermanos and hermanas na nasa labas, good evening po sa ating lahat. Mas marami po yung nasa labas kaysa nasa loob. Taga Region 4 po ako. Ako si Gracia Leda. Ilocana ho ako. Kaya nagpapasalamat ako dahil yung mga Santo Espiritu kanina, Banal na Espiritu nagsalita, sila lang Tagalog. So, gumawa po ako ng kanta para sa kaligtasan nating lahat na yung lema natin na Hasha Diyos por la Ciencia y el Amor. Narinig na ako ng ibang kabataan dito, pero halos po kayong lahat, almost half, hindi pa po nyo ako napapakinggan. Kaya gusto ko pong i-share itong ginawa kong kanta para po sa ating lahat na espiritista. So, dahil wala po tayong stand na mic, hindi daw gumagana. Tinatawagan ko yung gwapo kaninang nagsalita rito, na si Carl. Halika, Carl. Maghawak siya ng mic ko kasi walang stand eh. Di ba ang gwapo niya? Hindi! Boses ko ang bigyan mo. Dito ka, sa tabi ko. Naku, double purpose ano? Tayong mga espiritista dapat nga magkaisa, anumang lahing pinanggalingan, tayo'y anak ng Diyos na makapangyarihan, at ikaing mga ipinaglalaban, iwasan ang bangayan, nang makamit natin ang isang layunin, Hasha Diyos por la ciencia y el amor. Ibigin mo ang Diyos na una at higit sa lahat. Ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Sinasagisag ng espiritismo tungo sa Diyos sa pamamagitan ng sensya at pag-ibig. Tayo'y mag-aral at sumulong sa pag-aaral ng espiritismo. Ito'y nagpapaangat sa atin patungo sa Diyos na lumikha. Angeles, kirubines, apostoles, mga sasanto sa langit, nagkakaisang, nagsisilbing sa Diyos amang napakabait. Ibigin mo ang Diyos na una at higit sa lahat. Ibigin mo ang iyong
Hacia Diyos por la esencia y el amor. Hacia Diyos por la esencia y el amor. Salamat po. Thank you, Par. Salamat. Maraming salamat po, Hermana. At ngayon, atin na pong tinatawag si Hermano Rudy David na mula sa Sibol ng Kabiasnan. At maghanda po ang choir ng La Corte Celestial. Muli, akin pong binibigay ang kaorasan kay Hermano Rudy David. Binibigay po natin ang kaorasan kay Hermano Agustin Chodoro na mula sa Tagumpay ng Diyos. Akin pong tinatawag si Hermana Maria Monica Polintan na mula sa Dalan ng Bie. Sa inyo na po ang kaorasan. Magandang gabi po, una sa ating Panginoong Diyos. Pangalawa po sa mga opisyales at mga magulang dito at mga kapwa ko kabataan. Kami po ng Dalan ng Bie ay lubos na nakikiisa sa ika-48th anniversary ng Sibol Tagumpay ng Bie. Yun lamang po, maraming salamat. Atin na pong tinatawagan ang choir ng La Corte Celestial. At maganda na rin po si Hermano Rod Angeles, President ng Tauling Hapunan.
No. Tumatamo, sana etamo magbayo. Kapilan man, tokarin man, itiing pangako ko. Ako at hapakayang munta ka rin nakasentro. Ipapaganyak ako kita. Ikaw kong pangako hanggang tumuwag kiti kata. Kengon yun, Espiritu Santo. Tanang-tanang para ating tamong pupula. At enaka, gagawang marok, asa na mayapangan. Ako at apakayang punta ka rin dakasentro. Ipapaganda ka bukit ka. Ikaw kong pangako hanggang tumuwag kiti kata. Kengon yun, Espiritu Santo. Tanang-tanang para atin tamong pupulan. At enaka, gagawang marok, asa na mayap nangan. Ako at hapakayang munta ka rin dakasentro. Ipapaganak ako kita. Ikaw kong pangako hanggang tumuwag kiti kata. Kengon yun, Espiritu Santo. Salamat po. Maraming salamat po. At ngayon, upang magbigay ng pagbati, atin na pong tinatawagan si Hermano Rod Angeles na mula sa Tauling Hapunan. At maghanda po ang choir ng Sibol ng Biedos. Hello, hello. Ang Tauling Hapunan po ay nakikiisa sa inyong pagdiriwang sa gabing ito at 10 po ng aking mga kasamaan ay ibinibigay po namin ang buong aming pakikisama, pakikiisa sa inyo, sa lahat po ng namumuno hanggang sa mga kasama niyo rito, dahil alam po naman natin na pag dumating ang okasyon na ganito ay hindi po biro ang paghahanda. Nandyan po yung pagod, yung puyat, kaya saludo po kami sa inyo dahil sa mabuti at sa magandang pagbabati po sa inyong lahat ay ibinibigay ko na po ang mesa sa inyo
sa mga humahawak. Marami pong salamat sa inyong lahat. Maraming salamat po, Hermano. At ngayon po, atin na pong tinatawagan ang Sibol Nimbiedo Square. At maganda na po si Hermana Pauline Bulanadi, Youth President ni mula ng Getsemani. Akin na pong tinatawagan si Hermana Pauline Bulanadi, Youth President ni mula ng Getsemani. Ang isang mapagpalang gabi po una sa Panginoon, sa mga magulang at sa mga kapwa ko po kabataan. Ang sentro mula ng Getsemani po ay nakikiisa sa ika-48 anniversary po ng Sibol Tagumpay Ningbe. At yun lamang po, maraming salamat. Maraming salamat po, Hermana. At ngayon, atin na pong tinatawagan ang choir ng Sibol ng Biedos. At maghanda na po si Hermano Jaster Ocampo, ang Youth President ng Tatak ng Bayong Bie.
Maraming salamat po sa mga choir ng Seaworld Nimbiedos. At ngayon po, akin na pong tinatawagan si Hermano Jaster Ocampo upang magbigay ng isang pagbati. At susunod na po si Hermana Nicole Basco from Sibul ng Kabiasnan. Low. Ingalang kawang gawa alayang kaligtasan karengke ang kasalanan. Ang magandang gabi una inaabot ko sa ating Diyos, pangalawa sa ating mga nakatanda at sa aking mga katulad na kabataan. Ang sentro tatak ng Bayong Be ay taus-pusong bumabati sa ika-48 pasasalamat ng sentro Sibul Tagumpiening Be. Salamat po. At ngayon, upang maghandog ng isang awitin, atin na pong tinatawagan si Hermana Nicole Basco na mula sa Sibol ng Kabiasnan. At maghanda po si Hermano EJ David na mula sa bundok ng Olivos. Jesus, pangako ko, sumuyo hanggang mabeko, tupad kaburian mo, pamintuan, utos mo, Jesus, talan ko keka, yato, malapit ya, at tukso, magkayaman, lisya, mungan, sana. Ngening kayanakan ko, huwang gaking tumwa ko, kakakawang Ginoo, kenina anak mo. Jesus, talan ko keka, yato, malapit ya, at tukso, makayaman, lisya, mungan, sana. Ngening
tayong malayo, Panginoon. Bakit ka nagdadako sa mga panahon ng kalungkutan? Ngunit ikaw, Panginoon, ay isang kalasang sa palibot ko. Maawa ka sa akin at dinggin mo ang aking dalangin. Sa takot ko sa iyo ay sasamba ko, dahil ikaw ang tunay at totoo. Sa iyong kagandahang loob ay papasok ako, sa iyong bahay, o Panginoon. Salamat, salamat sa iyo, o Panginoon. Mananatili ka sa aking puso magpakailanman. Sumpa man sa takot ko sa iyo ay sasamba ko, dahil ikaw ang tunay at totoo. Sa iyong kagandahang loob ay papasok ako, sa iyong bahay, o Panginoon. Sa iyong kagandahang loob ay papasok ako, sa iyong bahay, o Panginoon. Maraming salamat po sa isang napakagandang awitin. At ngayon po, akin na pong tinatawagan si Hermano E.J. David, Youth President ng Bundok ng Olivos. At maganda na po ang choir ng Bayong Betsaida. Hello. May dalawa pong klaseng pagbabayad utang. Pagbabayad utang matalino at pagbabayad utang mangmang. Ang magandang gabi po, pinapaabot ko sa isang Diyos, pangalawa sa mga katandaan at pangalawa sa mga katulad kong kabataan na nag-aaral sa eskwelahan at buhay. Ang buong pamunuan po ng Bundok ng Olivos ay nagkikisa sa 48th anniversary ng Sibol ng Tagumpe. Sibol Tagumpe ng B. At yun na lamang po at magandang gabi. Maraming salamat, Hermano. At ngayon, akin na pong tinatawagan ang choir ng Bayong Betsaida. At maghanda na po si Hermano Willie Galang, ang FIS Advisor ng Bundok ng Palestina.
thank you na. Okay, sulit na dyan. Maraming salamat po sa choir ng Bayong Betsaida. At bago po namin ibigay ang kaorasan kay Hermano Willing Galang, nais po muna namin pasalamatan ang mga lunduyang nakiisa sa aming ika-48th anniversary. Kaya Rianing Bie, Kabatuan Isabela, Bundok Nimbye, Palublob Liway, Kapas Tarlac, Pamanad sa Kimbie, Dukit Pampanga, Seven Angels of God, Pangasinan, La Corte Celestial, Tarlac City, Open Paradise, Lot 68131132, Kapas, Unang Corinto, Hacienda, Porac, Pampanga, Tagumpening Katutuan, Concepcion, Batis ng Betsaida, Dauma Balakat, Pampanga, Sibul Nimbiedos, St. Jude Village, Concepcion, Tarlac, Balen, Ephraim, Magalang, Pampanga, Bundok ng Cedron, Kakutod, Mabalacat, Pampanga, Sentro Ilog ng Eden, Magalang, Pampanga, Sibul ng Kabyasnan, LNS, Angeles City, mula ng Eden, Talimundok, Dauma Balakat, Pampanga, Bayong Betsaida, San Nicolas, Poblacion, Bamban, Tarlac, Tagumpay ng Diyos, Likab Nueva Ecija, Sibul Melibat, Kindios, Tagumpay ng Lugod, Kalayaan, Angeles City, Dalan Nimbe, Gulap, Candaba, Pampanga, Tauling Hapunan, Fatima Porac, Pampanga, Balen, Bayong Jerusalem, Kamachiles, Phase 2, Mabalacat, Pampanga, mula ng Getsamani, La Paz, Tarlac, Tatak ng Bayong Be, Santa Lucia, Magalang, Pampanga, Bundok ng Olivos, Concepcion, Tarlac, Bundok ng Palestina, Barangay Lourdes, Tarlac City, Daungan ng Kaligtasan, Bicol, Mabalacat, Pampanga, Lunduyan, Efeso, Barangay Dinalupian, Bataan, Labuad ng Kanaan, Arayat, Pampanga, Batuin ng Aslagan, Anunas, Angeles City, Bundok ng Olivet, Santa Resita, Angeles City, Aslag ng Batuin, Barangay Amsik, Angeles City, Tala ng Aslagan, Tarlac City, mula Bayong Aslag, Main, Santa Lucia, Capas, Tarlac, mula ng Paraiso, Santa Rosario, Concepcion, Tarlac, Bundok ng Medanya, Halong, Porac, Pampanga, Pamagbayong Biemain, Concepcion, Tarlac, at Lungtatak, Castillo, Concepcion, Tarlac, Bayong Jerusalem, Concepcion, Tarlac, Templo ng Bie, Pulong Maragul, Angeles City. mula ng Israel, Santo Rosario, Magalang, Pampanga. Maraming salamat po. At ngayon, atin na pong binibigay ang kaorasan kay Hermano Willie Galang. At maghanda na po ang choir ng Dalan ng Bie. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat at sa ating Panginoong Diyos. Pinapasalamatan ko dahil po tayo pong lahat ay muling nagkasama-sama sa ganitong pagtitipon sa ika-48 pasasalamat ng Sibul Tagumpay Bie. At ang bundok ng Palestina po ay nakikiisa sa inyong pasasalamat. At sana po marami pa pong anibersaryo ang ating makita at mapagsalu-saluhang mga kabataan at katandaan. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Hermano. At ngayon po, amin na pong tinatawagan ang choir ng Dalan ng Bie. At maganda na po si Hermano Nilo Sabado, PPC 3 President, na nagmula sa Lunduyan, Efeso.
Maraming salamat po sa inihandang awitin ng Dalan ng Choir. At ngayon, akin na pong binibigay ang kaorasan kay Hermano Nilo Sabado, ang PPC3 President ng Lunduyang Efeso. At maghanda na po ang choir ng Tauling Hapunan. Akin na pong binibigay ang kaorasan kay Hermana Jewel Manansala na mula sa Batuining Aslagan. Muli, akin pong binibigay ang kaorasan kay Hermana Jewel Manansala. Akin na pong tinatawagan ng choir ng Tauling Hapunan. At maghanda na po si Hermano Alex David na mula sa bundok ng Olivet.
Maraming salamat po sa choir ng Tauling Hapunan. At ngayon po, akin na pong tinatawagan si Hermano Alex David, Youth President ng Bundok ng Olivet. At maganda na po ang choir ng Tatak ng Bayong Bie. Huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi napapabiro. Sapagkat ang lahat ng ihasik ng tao ay siya namang ahani niya. Sapagkat ang naghahasik ng sa kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiran. Datapwat ang naghahasik ng sa espiritu ay sa espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Yun po narinig po natin ng sa Galatia 6:7 hanggang 8. Ngayon po ako'y bumabati sa inyo ng isang magandang oras, isang magandang gabi sa ating Panginoon. Sa mga katandaan na naririto at sa mga katulad kong kabataan, ang Bundok ng Olivet po ay nakikisa sa inyong pasalamat at nagsasabi ng isang masayang happy birthday sa inyong lunduyan. Ito na lamang po. Salamat. Maraming salamat, Hermano. At ngayon, upang maghandog ng awitin, atin na pong tinatawagan ang choir ng Tatak ng Bayong Bie. At maghanda na po si Hermano Darian Kaligagan, ang Youth Vice President ng Aslag ng Batuin.
Maraming salamat po sa mga choir ng Tatak Nimbayong Bie. At ngayon po, akin na pong tinatawagan si Hermano Darian Kaligagan, Youth President of Aslag ng Batuin, at maghanda na po ang choir ng Bundok ng Olivos. Magandang Lolo. Magandang gabi sa inyong lahat. Unang-una sa lahat, ang ating Diyos. Pinupuri natin ngayong gabi at sa iyong mga katulad ko na kayanakan na nagsidalaw dito sa 48th anniversary ng Sibol Tagumpay Bie. Ang tema po natin ang kaligtasan. Di na po ako tatalakay sa tema, ngunit oras na rin. Nagpapasalamat po ang Aslag na ning Batuin at nagkikisa sa 48th anniversary na ning Sibol Tagumpay Bie. Salamat po. Maraming salamat, Hermano. At ngayon, amin na pong binibigay ang kaorasan kay Hermano J.R. Baisa na mula sa Talaning Aslagan. At maghanda po ang choir ng Talaning Aslagan. Isa papagpalang gabi po sa ating lahat. Unang-una po sa ating Diyos. Pangalawa po sa mga minamahal ko pong mga magulang, kapatid, at kayo din po sa mga kapwa ko pong kabataan. Ang sentrong tala ng Aslagan po ay masaya nakikisa sa ika-48th anniversary po ng Sibol Tagumpay Bie. At yun lang po ang aking suyo. Muli po, maraming salamat. Akin na pong tinatawagan ang choir ng Talaning Aslagan. At maganda na po si Hermano Aljon Mendoza, Youth Editor ng Bula Bayong Aslag Main.
Maraming salamat po sa mga choir ng Talaning Aslagan. At ngayon, amin na pong tinatawagan si Hermano Aljon Mendoza at maghanda na po ang choir ng Mulang Bayong Aslag Main. Magandang gabi po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating makapangyarihang Diyos. Ang sentro mula ng Bayong Aslag Main po ay nakikiisa sa anibersaryo ng ika-48 anibersaryo ng sentro Sibul Tagumpay Ningbe. Dadako na po ako sa aking talumpati. Hanggang saan aabot ang 20 pesos mo? Marahil ay nagtataka kayo kung bakit naging ganito ang naging panimula ng aking talumpati. Huwag niyo po sanang kunin ito na literal. Nais ko pong bigyan ng diin ang gamit o ang tunay na gamit ng salapi o pera. Sinasabi nila na ang salapi raw po ang ugat ng kasalanan ng tao at ng kasalanan ng sanglibutan. Marahil ay sumasang-ayon rin po kayo doon sapagkat alam po natin na may mga iilan na sinasamba ang pera. Subalit, alam po natin na ang pera ay bagay lamang. Hindi dapat siya magmanipula sa mga tao, kundi tayo mga tao na may buhay ang siyang magmanipula at gumamit sa mga salapi sa tamang paraan. Marahil sa ganong paraan, makakamit natin ang kaligtasan. Makakamit natin kung ang ating paraan ng paggamit ng pera o salapi ay naaayon sa gusto ng ating Diyos. Sapagkat alam naman po natin na kapag dumating na ang oras natin, hindi naman natin maidadala ang ating kayamanan. Totoo po na mabibili ng pera ang masasarap na pagkain, subalit hindi ang masarap na panlasa. Totoo po na mabibili ng salapi o pera ang malalambot na higaan, subalit hindi ang mahimbing na pagtulog. Totoo po na mabibili ng salapi o pera ang maraming libro o aklat, subalit hindi ang matinong pag-iisip. Totoo po na mabibili rin ng pera kahit na ang katawan ng tao, subalit hindi ang kaluluwa nito. At higit sa lahat, mabibili po ng pera at salapi ang naglalakihang imahen at krus, subalit hindi ang kaligtasan. Muli, magandang gabi po at maraming salamat. Maraming salamat, Hermano. Akin na pong ibinibigay ang kaurasan sa choir ng Mulang Bayong Aslag Main at maganda na po si Hermano Roniel Laksa, Youth President ng Bundok ng Betanya.
Maraming salamat po sa mga choir ng Mulang Bayong Aslagmain. At ngayon, akin na pong binibigay ang kaorasan kay Hermano Roniel Laksa na mula sa bundok ng Betania. At maganda na po ang inyong choir. Isang mapagpalang gabi po sa ating Panginoon, sa inyo mga aming ginigiliw na magulang at sa aking mga kapwa kamag-aral. Ang bundok po ng Betania ay nakikisa sa inyong ika-48 na anniversary at ako po ay nagpapasalamat din sa mga lunduyan na dumalo po sa aming pasasalamat last week din po sa araw din ng Sabado. At ito na lamang po, magandang gabi po muli sa ating lahat. Maraming salamat po, hermano. Akin na pong ibinibigay ang kaorasan sa choir ng Bundok ng Betania. At maganda na po Sir Hermana Lerma Nabong para sa closing remark.
Maraming salamat po sa mga choir ng Bundok ng Betanya. At ngayon, bilang pangwakas na pananalita, tinatawagan po namin ang Vice Presidente ng mga kabataan ng Sibol Tagumpay ng BIE, si Hermana Lerva Ginabong. Papuri po at pasasalamat sa ating puong may kapal, mga minamahal naming mga magulang at kapwa kabataan, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Isang taon na naman po ang nakalipas, muli na naman po tayong nagkatipon-tipon at nagkaisa upang ipagdiwang ang ika-40th anniversary ng Sentro Sibol Tagumpay ng BIE. Sa mga kabataan at katandaan ng mga iba't ibang lunduyan na nakiisa sa aming pasasalamat, ang aming pong taus-pusong pasasalamat ang aming ipinapaabot sa inyong lahat. Sa aming mga magulang dito sa Sentro Sibol Tagumpay ng BIE, maraming salamat po sa walang sawang suporta. Sa aking mga kapwa kabataan na nagsakripisyo at nagmalasakit, sa mga kabataan na hindi inalintana ang pagod at puyat. Sa mga utak sa likod ng mga ideya na inyong ibinahagi, sa inyong mga talentadong kamay, sa mga magagandang tinig na inyong binahagi, at sa mga katawan na handang magpagod, sa mga kilay na tumaas at nagkasalubong, at sa mga labing nagbigay komento. Ito ang naging dahilan para mas lalong gumanda ang ating mga plano. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang tagumpay na ito ay tagumpay nating lahat. Muli po, maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat po sa aming Vice Presidente. At ngayon po, sa ating pagtatapos, muli po nating pasalamatan ang poong may kapal na gumabay sa atin sa isang matiwasay at malwalhating gabi. Narito po si Hermano Raiden James Gomez para sa pangwakas na panalangin. Tumayo po tayong lahat. Ama naming makapangyarihan sa lahat, magpapasalamat po kami sa kaurasan na ito na ganito po kami nagsama-sama upang ganapin ang pagpapasalamat sa aming lunduyan. Amang banal, patawarin niyo po kami sa aming nagawang mga kasalanan sa isip, salita at sa gawa. At gayon din po, bendisyonin niyo po ang bawat isa sa amin. At gayon din po, maging maayos po sana ang aming pag-uwi sa aming mga bahay. Yun lamang po at maraming salamat. Amen.